Naghanap po na mo oy. Tagay kong 300 na gumagla pa. Basta 100 di ba? Bantay lang kag di ka moatag sa kuha. Doy! Naglaban na ka? Pag-ilis ko ba kay Gikang Bubay? Na, wapa ko kalabahin taon. Okay, masuko na. Kung kahakutag tubig. Gikang Bubay. Pasok ko singot to. Asa yung mga anak day? Tuan to sa gawas ng mga anak. At tuan ito ka. Sugwato pahakutag tubig. Kaya tayo laban na day. Laban pa tayo ni. Ito ko tayo mo. Pasok ya? Plantoy! Plantoy! Saram ni mataan eh. Oh! Saan mo pa na pa? Saan mo pa na yung isugo sa kuha na po? Kami sa tubig, diribi kayo ay tubig. Kanya ako akutan pa. Kadagan ba na oy? Kadagan na po kakutan na kuha ni pa oy. Saan na pagka pa? Bro, suli kuha ni pa. Kapoy na paghakot. Ha? Naana lang juga ba? Taga sugo, suhol. Basta 100 di ba? Bantay lang kag di ka moatag sa kuha. Grabe niya. Saan yung anak ni mo na? Isugo na og kabog tubig, mga pa magsuhol. Ikaw may nagana na yung mga anak na magsuhol-suhol, di? Tagam ka. Bantay na si Papa ro di ko taga 100 ha. Kapoy na paghakot tubig. Ha? Bana ng tubig pa oh. Abi ang 100 be. Magpasuhol yun nga, dong. Okay, Ano? Ay, mayo ni. Kamata ni pa. Grabe yun eh. Taga sugo, magkasuhol na dyan tong anak ani ba? 1 hour later. Che! Che! Oh, Asa mas Jojo? Kaya ito tong palabhon ba? ano susagawa siguro? Dito ka! Gagas-gawas! Ika palabhon na to, oh! Oh, ito susagawas, nato ito susagawas. Doon ko kahuyan to. Jo! Jo! Yo, naram ni ka diri day. Oh, kita sa mama ni mo kay palabono ka. Sa batuyo, sa muka ay nagdula pa ko dere ba. Pagita sa mga ba kay palabono ka. Ma, naman daw kay tuyo sa kuha ma. Matawag na ka kay paglaba. Kaya ka na kay taglabon na, no? Naghanap po na mo oy. Tagay kong 300 na gumagla pa. Ah! Mapasuhol pog ka! Mahala po na imong pangayos mo 300? Di biya lali manlaban mo no, kapoy biya kay nang manlaba. 300 akong pangayo ana. What? Ah, palundri na na ako na barato pa 50 pang per kilo. Sabi na yung mga anak ni mo na di ma manglihok og dili pang suhulan. Tara, tara, tara. Sulutan tayo mo pala. Tangan mo. Mamalit kita. Magdali. Sabi na yung mga anak ni mo na suhol may gikuan. Asa mo jojo ngay pa sa suhol? Oh, Ano eh? Karing pumalingki ka pero akay pamasaya so pakyaw ko yung mga ni. masahe pag sa utrong pugkan mo na naliwat ang mga anak sa imuha. Sama ka.